back mga kada. At ngayon na tayo ay nasa digital world na marami sa ating ang gumagamit ng mga QR codes, mga e-wallets para mas mabilis, mas less hassle at more convenient po yung mga transactions nating lahat. Yes, pero hinahinay po tayo dyan mga kada kasi sa paggamit natin ng online transactions, meron dyan mga aberya at paggamit nito tulad na lang ng phishing, mga fraud at pagkawala ng pera. Kaya doble ingat talaga dapat. Mga kada, samahan niyo po kami sa isang makabuluhang talakayan tungkol sa online safety at paano natin mapoprotektahan ang ating mga sarili mula po sa cybercrimes. Mapalad po tayo ngayong umaga dahil kasama po natin ngayon ang Assistant Secretary mula sa Department of Information and Communications Technology o DICT na si Asec Renato, Aboy, Paraiso. Good morning, Asec. Magandang umaga po sa inyong lahat, sa inyong mga taga-subabay, taga-panood, taga-pakinig. Maraming salamat po sa pag-imbita sa amin dito. Thank you po for your time, Asec. And eto na nga kasi ngayong holiday season, talamak talaga ito at usually yung mga kada natin, hindi na nagdadala ng cash, puro e-wallets na lang ang ginagamit. Madami po ba talaga? Sobrang dami from last year. Well, from what we observe po, mas marami ho ngayon pag itong mga holiday seasons, yung mga okasyon na to because the scammers or yung mga threat actors ho natin, they know that people have money to spend and they're actively looking for ways to spend yung mga bonuses ho nila. So, marami ho yung iba't ibang forms ng scams ngayon, lalo na yung mga tinatawag natin na financial, commercial transaction scams at saka minsan yung mga love scams natin, prevalent din. Oo nga, even that, naging uso, no? Pero let's talk balik about tayo sa digital e-wallets. Yes. And digital wallets. Ito yung mga, madami na rin po ngayon na ganito. Yes po. Tama po ba? For sure naman, alam na mga kada natin ano itong mga e-wallets. Paano po natin malalaman na secure or safe itong e-wallet na ginagamit natin? Well, we usually advise po na pag magda-download kayo na applications for your e-wallets, use yung mga trusted banking institutions kasi they have their own e-wallets. Now, for yung mga payment institutions natin, kagaya ng mga third party na nakakabit sa mga mobile devices, download it from your either the App Store or the Google Play Store kasi meron silang vetting processes. So they have these trusted devices na doon nyo lang ida-download. Magduda ho kayo if the e-wallet is solely based on a web-based application or web-based lang siya. Madalas yun nga yung binabanggit natin kanina na these are phishing websites or more dangerous or yung mga financial scam websites natin na talaga nakukuha yung pera natin. Kapag web-based, wala silang app. Wala silang app. So yun, para mas maintindihan niyo po, web-based, walang application po itong mga e-wallets. At meron palang iba-ibang types ng e-wallets. Oo nga, nakita natin meron semi-close. Ano po ibig sabihin ng mga to? So, a classification of e-wallets, yung binabanggit nyo, yung closed, semi-closed, and open source e-wallets. Yung closed to, nagagamit lang siya sa isang merchandising or isang corporation lang po. Yun lang yung pinagagamitin niya. For example, magkakashin ka doon mo lang pwedeng gamitin doon sa store. Semi-closed is when yung e-wallet na yun has an agreement with other other financial institutions or other merchandising stores na pwedeng gamitin within their circle. Now, yung open naman, as the name suggests, kahit saan ho nyo, pag nag-cash in kayo, you can use it anywhere. And a particular feature of that is pwede nyo ho siyang i-cash out din using ATM functions or yung banking transfer functions niya. Bakit ba maraming nabibiktima ngayon sa mga phishing or mga online scam na yan, mga transactions sa e-wallet? Well, usually yung mga threat actors natin, we call them threat actors, yung mga gumagawa ng mga to is they prey on two particular qualities of humans. One is greed and other is emotions. So pag halimbawa, ganito mga panahon, gusto natin makatipid or parang gusto natin yung mga 60% discount, diba? Or minsan nabubudol tayo sa ganyan, diba? Exactly. Tapos minsan yung parang sa investment scams naman, pag masyadong malaki yung returns, and the other part of it is they prey on your emotions, yung madalas yung mga love scams natin, yung mga piniprey on. Yun yung ginagamit po nila. Usually, itong mga e-wallets, Asec, meron tayong tinatawag na QR codes. Yes. Diba? How can we say na safe ito?
Well, again, paggamit ng QR codes? well, we go back to the fact that it has to be issued or parang generated by legitimate and trusted financial institutions. Kasi meron na rin kami na monitor that QR codes, kasi ang QR code kasi ang definition is quick response code. So when you scan the code, it goes to either yung application or a particular area in the website. Pero may namomonitor na rin tayo na they generate QR codes in order for them to quickly bring you to the websites that we mentioned, the phishing websites natin, financial scam websites natin. So nagagamit na rin sila. So going back to your question, I would always suggest, and we would always suggest that you use the QR codes issued and generated by yung trusted financial institutions natin. Kasi usually, halimbawa nga, lalo na ngayong holiday season, may mga kada tayo na hindi nalalabas yan, hindi na pupunta ng physical store, so online na lang bibili. So etong Ano ba yung tinutukoy mo? si seller, magpapadala na lang yan ng QR code. Eh, syempre ikaw, magta-trust ka na okay pala tong QR code. Paano mo malalaman dun sa photo pa lang na safe itong QR code? Na hindi siya Yes. scam po. Paano ma-verify? Kasi nga, sometimes binabago rin nila yon, di ba? Nilalagay ng logo. Tama po. Minsan feeling ginagaya namin- yung brands. Yes, correct. Tama po. Again, hindi ho natin, going back to example, halimbawa si Queenie Store, nag-issue ng QR code niya. Minsan ho, nagagamit din na yung QR code ng iba, lalagyan lang ng logo ng store na yun. So, again, I always would suggest na pag halimbawa QR code, huwag nyo na gamitin yung QR code na yun. Unless it's issued by a trusted financial institutions, gaya ng mga bangko. Instead, go to the store itself. For example, yung mga online marketing store natin na bawal banggitin. Or halimbawa na lang, wag na lang sigurong maghingi ng QR, ihingin na lang yung number. Di ba, mas safe yun kasi doon, mas screenshot nyo yung name at yung binigay na account number. At ma-verify mo yon. You can Oo. check kung talaga yan yung pinapadala mong pera, di ba? Kasi baka mamaya yung QR pala, hindi nakalink doon sa account, kundi nakalink sa iba pang website na pwede kayong na-scam ulit. Naku, Pwede pa natin kaya iisa-isahin yung mga modus na meron ngayon bukod sa QR code. I know marami, pero yung mga lang, yung mga ano lang po, common. within e-wallets, yung mga na-experience po ng mga kada natin na gumagamit po ng e-wallet. Well, within e-wallets, there's yung halimbawa, it's not necessarily scam yung nangyari. This, like 2-3 Just weeks recently, di ba? 3 weeks Recently, ago, oo. it was a glitch within the system. Correct. So, hindi ho siya considered na scamming. Ang considered na scamming, yung mga sumabay nung halimbawa, nag-down yung system nila, may mga text messages tayo na na-receive na you have to update your data with this particular e-wallet. So, yung ibang mga kababayan ho natin, yung mga ibang kada natin, they follow the website, they enter their information, and when we investigate, ito yung mga phishing websites. Tapos sasabihin nila, do a test transaction, doon nakukuha yung pera nila. So, So, kailangan mag-ingat tayo maingat dyan. po kayo kasi minsan yung mga kada natin, syempre, kinakabahan na kapag you need to update, ganyan. Yes. Or kaya biglang sasabihin na may gustong manghimasok dun sa inyong account. Correct. So, ikaw naman, matataranta ka na, di ba, i-fill out mo yung Pero one particular telltale sign or yung pinaka-indication natin na scam to is in your text messages, you receive a hyperlink na pwede mong i-click tapos dadalhin ka sa website. Kasi right now, you can test it. You cannot send hyperlinks now in your SMS. Hindi na siya ngayon, it's pwede. blocked. Kasi Something ngayon, can they do. have this device, it's a mobile device that hindi na sumasampa sa mga networks. They go directly to your smartphones, to your devices, na hindi na gumagamit ng network. So, akala mo, and they even mask themselves as yung mga telcos natin or yung mga bill operators natin. Tapos makikita mo may link siya. So, halimbawa, doon ka nakaka-receive. And I know this for a fact because my brother was a victim of this recently lang. So, nakakahiya ako. Ako yung spokesperson ng DICT. Pwede po bang ikwento natin yung scenario? Baka mamaya may Yes. mga kada tayo ganyan din experience, Asec. For sure. What happened was, di ba merong isang, yung telco niya, doon nagpapadala ng mga updates. So, what's happening with this account. Tapos, when that particular scamming device, sumampa siya doon sa device niya, nagmask siya as doon sa mismong number ng telco. Pero it contained a link. Contained the link. So nung clinic niya yung link, akala niya yung telco niya yon. So he entered this information, nagbayad siya kunyari na bill. And then
when he investigated and CICC and DICT investigated, ang transaction niya appeared in Thai baht. So, ang scammers kasi ngayon, you have to understand that the world we live in, yung scams, tsaka yung mga etong mga nangyayari sa internet are now borderless. So, yung mga threat actors natin are located outside of our country, at yung mga kababayan naman natin na mga scammers din, ang binibiktima naman mga taga-ibang bansa. So it creates this jurisdictional problem and challenge for law enforcement and prosecution talaga. May mga ways ba na itong mga transactions sa e-wallets na pag nakuha biglaan, may ways na ma-refund or mabalik pa, or good as gone na talaga siya? Well, there are ways, pero hindi siya 100% Guaranteed foolproof. na. Kasi if there is participation doon sa nakuha ng funds, yun yung ginagamit ng mga depensa ng mga bangko natin. For example, bago ko kasi maka-access ng funds nyo, magpapadala ko yung mga financial and banking institutions natin, ng mga OTPs natin, yung mga one-time passwords natin. And if we share that, that's negligence on our part, that's participation sa parte natin. So, again, a good sound of advice is never share your OTPs, your biometrics with anyone outside of yourself. So pag halimbawa hinihingi sa inyo yung OTPs nyo or any kind of password, magduda na rin talaga kayo. Kasi you can do that on your own. Correct. Hindi kailangan na ipasa sa iba. Asek, gusto kong balikan yung nangyari dun sa brother mo. Paano malalaman ng mga kada natin kung nandun mismo dun sa message na yon sa Telcom mismo nag-message? Paano nila malalaman na hindi pala yun legit? Well, again, pag may hyperlink na yan, that's a telltale Magduda sign. na kayo. Pag may link na yan na pwede nyo i-click. So what I suggest, if you want to verify, for example, Emma, yung account mo, Emma, you go to your bank directly. Ikaw mag-type ng website. You go to your applications, which is safer. Kasi mostly, I think lahat ng banks ngayon may applications. Actually, and it gets very confusing kasi sometimes iba-iba ang options nila ng pang-download na application. For sure. Like there's this particular bank which I'm a customer na tatlo yung apps niya eh. So you have to choose which one you're going to do. Yes. Channeling Pay, channeling Oo, online. online. Alam mo yon. So iba-iba yung name. So nasa iyo na din kung paano mo i-discern kung totoo ito or paano nating ma-distinguish nga kung aling app dyan yung Ang legit. ang legit. Well, again, when you go to your App Store or your Google Play Store, there's a vetting mechanism Meron, naman. oo. So yung mga, I know for Facebook there's a blue check, pero sa kanila, I think it's a trusted website yung nakalagay doon. At may mga badge siya. ratings, diba? Yeah, may Ganon. badge siya. Oo. So, yun yung ida-download natin. So doon kami magta-trust. Doon kami. Okay. Pero aside from that, meron pa tayong mga kababayan na sa Messenger naman, Yeah. nasa scam. So halimbawa, eto bigyan kitang scenario, Asec. Halimbawa magkaibigan tayo. Tapos yung Messenger ko, nag-chat sa'yo na nangihiram ng, halimbawa Yeah. nagpapadala ng 10,000. Sabihin mo na, nagpadala ka. Pero yung pala, yung Messenger ko ang nahack. Na-hack, yes. So may maraming ganong scenario na nangyayari, Asec. Marami din ho yan. Yung tinatawag natin mga account hijacking. Yun. Yung hacking na parang, pero when you come to think of it, kasalanan din nung may-ari Yung may-ari ng ng account because he allowed it to be hijacked. Again, Paano? yung pag-share ng one-time passwords. Kasi may two-factor authentication yan, Correct. multi-factor authentication yan. And once you share your authentication with others, doon na naha-hijack yung mga... So that's what happened. Hindi lang Na-hijack yung nakaka-receive ka accounts. lang ng message. Nakaka-receive ka rin ng Again, yun yung Again, parang meron ding telltale sign na authentication. hyperlinks, sila yung mismo yung nagdidirect sa'yo sa isang website. Gets. Tapos meron pa, aside from that, eto, I'm not sure if na-experience mo na to, sa Facebook. Oh. Halimbawa, may nakasulat dyan, 50% discount, tapos may mga photos na nakalagay. Pero pag clinic mo ang photo, Oo, sa link ibang mapupunta. link. Oo, yeah. Hindi siya sa photo. So, pwede rin yung sign of scam, I don't know. Yes, actually, we're constantly discussing and consulting and collaborating with, I can mention naman siguro si Meta, ByteDance, and Google, who owns the major social media platforms here, about these particular scams, lalong-lalo na yung mga sponsored sites natin. Usually, pumapasok sa mga feeds mo na, yan, tama, 60% discount. Pero pag clinic mo, it goes to a site na
meron dyan nakalagay parang yung marketplace. Pero pag pinuntahan mo, web-based na naman yung web-based na naman yung marketplace. Like third-party Yes. website. So, these are signs talaga na ito yung mga scam sites natin, phishing sites natin. Kasi, important din yung phishing kasi when they fish your information, they get your information, this information are being used to guess your financial passwords. Kasi madalas sa atin, I think it's social engineering that we Filipinos ay natin nahihirapan. Gusto natin yung mga passwords natin. One password for everything. Lahat yan. Tapos, our passwords are based on the names of our loved ones, yung aso natin, Mga birthday, So, mga madali huhulaan anniversary. talaga because of AI na yun. So, doon pa lang po, unahan nyo na mag-ingat na kayo. Kailangan talaga yung password na out of this world. Parang hindi nyo akala na yun pala yung may isip nyo. Anyway, ano pa po ba yung iba Pero- pa pong... What will happen if Oo. something happens? Saan natin pwedeng humingi ng tulong? And what can we Kapag do na-scam ang kapag mga na-scam kada kami? Well, with e-wallets, they are regulated and governed by the BSP, and BSP has its own adjudication board, yung mga investigation board nila. Bukod sa Bangko Sentral. So, For lalapitan e-wallets, natin. for Oh, e-wallets. For Okay. scamming, andito ang DICT nyo at ang CICC, which is our attached agency. You can reach us, whether it's a report at cicc.ph. Sa DICT, it's dict.com.ph. We have a hotline too, 1326, for all types of scams na pag halimbawa ho kayo na scam. There are professionals on the other line that would help you for properly documenting ano yung nangyari sa inyo and doing a forensic investigation para ho pag dinala nyo doon sa law enforcement ho natin, kasi wala ho kami law enforcement powers eh. So when you do give it to the law enforcement agencies, madali na nilang kakashare or makaklassify with ano yung mga, at saka sino yung mga usual suspects na gumagawa ho nito. So, halimbawa po sa e-wallet, so magre-report lang po ba sila doon kung saan yung e-wallet mismo? No, May yeah, ginamit nila. there are several mechanisms. So I think legitimate e-wallets have their own reportorial mechanism. Then I would also suggest Paano na po pag hindi na-solusyon na agad ng ano? yun na nga ho. Kaya nga ang suggestion namin, sabay-sabayin nyo na. Report kayo sa e-wallet nyo, report kayo sa BSP, report din kayo sa law enforcement agencies, or report kayo sa DICT through the CICC para ma-document ho talaga yan. So pag halimbawa sinabi nung e-wallet naman, hindi, ngayon lang namin na-receive yan. It's properly documented already. I see. Yun. So, ang problema kasi minsan sa atin, parang yung hassle. Parang, Correct. Yes. ayaw na nating ma-hassle, okay na. Pinabayaan mo Pero- natin, go na lang. diba? We let Oo, go. kailangan may action pong nagaganap di ba? Kasi kung hindi natin yan gagawin, mangyayari at mangyayari ulit po yan. Uulit-ulitin Dapat po, talagang huling yung cycle. scammer. Nangyari naman yun. Huli sila. Marami na po ba? Oo, Marami na ho. Pero again, I go back sa yung mga local na nakikita natin, yung mga scam hubs natin, marami na tayo nahuli. In fact, recently we just had our prosecution get a conviction sa mga scammers na to. Pero I go back to the fact that because of the world we live in now, right now, these types of scams are now borderless. Yeah. So sometimes madalas, not sometimes, madalas, yung mga nang-scam sa atin, hindi galing sa hindi taga-Pilipinas. taga-dito, Minsan mo, oo. pansinin mo, hindi marunong mag-English, hindi marunong mag-Tagalog. Oo, Yeah. totoo. So, Like ako, nangyari yan sa akin, although hindi money. Yung Facebook ko, diba? And then Indian. Yeah. Ang pagsalita. So, Anyway, Anyway. aside from that, last na lang Asec ha, para syempre sa safety din ng mga kada natin. Ako, magpapadala ko ng details ko, name and account number. Safe po ba yun? not necessarily. And we don't advise that. Again, Hala. How should we do it? well, again, go to, if you really need to magpadala ng mga vital information, make sure that ikaw mismo yung nag-click do sa website, and that website is yung hindi siya born out of the hyperlink, hindi ibang tao ang nagdala sa'yo doon. Dapat ikaw yung mismo pumunta doon. Again, use trusted applications. Practice cybersecurity hygiene. Yung parang adapt strong passwords, combination ng numbers, capital letters, symbols. Characteristics. Yeah. Don't use personal information as your passwords. Ito yung nagiging challenge namin sa medyo elderly natin, medyo advanced age. They are very technologically adverse na ayaw nila yung
multi-factor authentication, yung OTPs, yung Ang biometrics. dami-daming ginagawa. Oo, ayaw nila yan. And again, I think the safest thing to do is, if there's a link, wag nyo na click yung link na yan. So, Please be careful. Any final words, Asec? well, andito naman ho parate ang inyong DICT na handang tumugon sa inyong mga pangangailangan and mga problema. And I'd like to thank you also for inviting us, because one particular job of the DICT really is information dissemination at saka yung educational campaign natin. That's the biggest way we can prevent scams, really. Kasi it's a constant tug of war between us in government and yung mga scammers natin, because technology advances so fast that once we try to catch up with them, they pivot and turn to another technology. Yeah. So educational campaign po talaga malaking Factor para i-prevent po siya. Salamat din po. Thank you Asec. so much, Thank you. Asec. Thank you so much for being here with us. Ano ba yung main website na pwedeng i-contact or puntahan natin mga kada for the last time na para sa kanilang mga concerns? Yeah, there's DICT, dict.gov.ph. If you want to report sa CICC, sa website nila is sa email na is report@cicc.com. But again, I'd like, kasi yung iba-iba yung mga scams natin, it's very personalized. I suggest you utilize our hotline 1326 para makausap talaga yung mga professionals on the other line. Yan. Thank you so much, Asec, Thank once you po. again. Thank you for so your much, time Asec. Sa impormasyon at mga kada, mga digital transactions. Malaking tulong po ito sa ating pang-araw-araw na buhay. Ngunit kailangan nating maging sigurista. Kaya dapat legit at ligtas sa mga online transactions nating lahat. Tandaan po, ang proteksyon ng iyong impormasyon ay nasa iyong mga kamay at huwag kalimutan ng pag-iingat ay unang hakbang po sa kaligtasan. Hello mga ka-Net 25! This is Diana Menezes, and for more Kada Umaga updates, just click the subscribe button and follow us on Net25 social media pages at Net25 TV and at Net25 Internet.